two, three. Hi Kakitchen! Kumusta kayong lahat? Welcome back to Andrew's Kitchen. Sa araw na ito, magluluto tayo ng napakasarap na merienda. Tama-tama to sa weekend. Ang ating lulutuin, chicken pot pie. Kakitchen, ito ang kakailanganin natin sa paggawa ng masarap na chicken pot pie. Gagawa muna tayo ng dough. Ang kailangan natin, 4 cups na flour, 3 and a half cups to kakitchen. Meron tayong half cup na flour dito, pan-dusting. At kakailangan natin ng cold water, half cup cold water, at 3 tablespoon na butter. At meron tayong salt and sugar. 3 tablespoon sugar at half tablespoon salt. Paghahalo-haluin natin yan, kakitchen, para sa paggawa ng dough. Ito naman ang pampiling natin sa chicken pot pie natin. Carrots, celery, bell pepper, garlic, onion, chicken breast, kakitchen. Ito yung leftover ng natira namin, roast chicken. Maraming magagawa dyan, kakitchen. Himay-himayin nyo lang, ilagay nyo sa freezer. Pwede nyo ipansahog-sahog yan sa mga gulay. Lahat ng klaseng gusto nyo ipansahog yan, pwede yan. Lalong-lalo na dito sa recipe natin ngayon, ang chicken pot pie. At meron din tayong kailangan na potato. Dinice ko na yan, kakitchen. Nakababad siya sa tubig ngayon para hindi siya mangitim. Kailangan natin ngayon, kakitchen, yung whipping cream. Yan ang magbibigay ng texture, tsaka milk. Kailangan din natin yung fish sauce, at pamintang durog, mozzarella cheese. Yan ang magiging sangkap ng piling natin, kakitchen. Marami pa tayo lalagay dyan. Nor cubes at mga herbs na pampalasa dito sa piling natin. Kakitchen, maggagawa na tayo ng dough. Paghahalo-haluin na natin itong mga sangkap sa paggawa ng dough. Nakapaghugas na ako ng kamay. Ang una natin ilalagay itong salt and sugar. 3 tablespoon sugar, half tablespoon salt. Ihalo na natin dito. At imimix muna natin to, kakitchen. At saka natin ilalagay itong butter, kakitchen. 3 tablespoon butter, kakitchen. Ibutin natin to. Yan. I-masa muna natin yung butter sa harina, kakitchen. Bago natin ilagay yung tubig natin, pampalambot ng dough. Ito ang sangkap ng paggawa ng pie ng dough, kakitchen. Yan, medyo kumapit na yung butter niya sa harina. Kakitchen, magtutubig na tayo ngayon yan. Huwag muna natin ibubuhos, kakitchen, kasi baka lumabnaw. Hanapin natin yung magandang
timpla ng dough, yung medyo malambot. Medyo hindi siya ganong basa. Pag kinulang ng tubig kakitchen, pwede tayo mag-add uli. Pero hanapin muna natin yung pinaka-texture niya. Hindi ko pa nararamdaman kakitchen, kaya mag-add pa ako. Yan. Hanggang makuha natin yung tamang lambot ng dough natin. Masarap ng dough natin kakitchen, kompleto. May butter siya at may sugar at may asin. Kaya malasa na tundo natin. Pag kaya kinagat natin yung patpay natin kakitchen, tumatalab na kagad yung lasa sa dough. Bago yung piling, palalasahin natin yan. I-add pa natin to kakitchen. Medyo hindi pa siya, ilagay na natin lahat. Yan. Medyo basa na siya kakitchen. Madali rin mag-adjust niya kakitchen. Pagka basa, mag-add kayo ng harina. Hanggang dumidikit ang harina sa kamay nyo kakitchen, ibig sabihin nyo kakitchen, hindi pa siya totally na fluffy yung dough nyo kakitchen. Kailangan wala siyang dikit sa kamay nyo. Yan, may dikit to. Ibig sabihin niya, hindi pa siya tapos. Masahin nyo pa siya ng masahin kakitchen. Hanggang mawala yung harina sa kamay nyo. Pag nawala na yan kakitchen, that means na maganda na yung dough nyo. Ito nyo kakitchen, makinis na. Yun. Ayan o kakitchen, hindi na dumidikit sa kamay ko. Ibig sabihin niya kakitchen, okay na yung dough. Pero kailangan natin masahin pa yan kakitchen, para gumanda siya ng gusto. Kakitchen ha. Pero I'm not worried because I want to show to all my subscribers. Because I love my subscriber. I don't care my glass. It's getting broken, you know. Now, kakitchen, okay na tundo natin. Para sure tayo kakitchen, lalagyan natin ng hangin yan sa loob. Yan, gaganyanin natin yan kakitchen. Tapos, igagan natin po fold. Fold, ganyan kakitchen. Bibilugin natin. Bilog na bilog. Nabagsak natin gano'n. Para lang tayo gumagawa ng ball. Yan. Lalagay nyo ng hangin sa loob kakitchen. Para magandang ang ano niya. Ngayon, kakitchen, babalutin natin to. I-rest natin to ng 20 minutes. Gagawin muna natin itong piling habang nakarest to. Kakitchen, eto na yung dough natin. Oh. Binalot ko na ng plastic. Nirap ko na para i-rest natin ng 20 minutes. Yan, ganyan, kakitchen. Lulutuin natin ngayon yung piling. Kakitchen, naglagay tayo ng butter. Magsusuti na tayo. Ito yung butter natin, 2 tablespoons. Nainit na yan. Huwag natin mababayaan masunog yung butter natin, kakitchen. Papait yung patpay natin. Ito na yung garlic. Yan. Sasangkutsa muna natin yan. Hindi kasama natin yung garlic, onion. Madali lang lutuin ito, kakitchen. Itong piling natin. Sagit-sitsata ng asawa ko yung narinig ko, kakitchen. Kakitchen, oh, kumuha ko sa garden namin ng ano,
rosemary. Itong ihahalo natin dyan. Oh. Tatadkarin natin yan mamaya. Pag nag-barbecue tayo sa linggo, Kakitchen, pakikita ko sa inyo yung garden ko. Mami na yung bawang, Kakitchen. Pipili ko na yung bawang. Lalagay na natin itong onion. Yan. Isa-isa lang ang sangkot siya, Kakitchen. Kasi pagka nilagay nyo agad yan, binigla nyo, hindi nyo makukuha yung pinaka tamang texture ng mga herbs natin, Kakitchen. Yan. Palalantay muna natin yung onion natin at saka yung bawang na nagsama silang dalawa. Yung sinasabi ko sa inyo mag-best friend, onion and garlic. So, medyo caramelize na yung onion natin, Kakitchen. Maamoy na siya eh. Susunod na natin itong bell pepper, Kakitchen. Yan. Marami na silang barkada ngayon, Kakitchen. Yan. Sunod na rin natin yung carrot saka celery, Kakitchen. Iiwan natin itong rosemary, tatadka rin natin yan. Lugasan ko na yan, Kakitchen. Kakitchen, marami tayong herbs dito, pero yung kaya nyo lang ilagay yung herbs. Kasi marami akong herbs dito. May onion powder, garlic powder, mustard seed, cinnamon, lahat ng herbs. Pero yung kaya lang yung ilagay. Pero itong tatlo na ito, Kakitchen, bell pepper, celery, garlic, onion, masarap na yan, Kakitchen. Kaya lang, lalagyan ko pa yan ng paminta, Kakitchen. Ayan, o. Ayan, mga 2 teaspoon na pepper. Depende sa inyo. Gusto nyo mangang yung patay nyo, yung pili nyo. May onion powder tayo, Kakitchen. Pero, kahit di nyo nalagyan nito, ito 1 teaspoon lang. Onion powder. Garlic powder. 1 teaspoon din. At saka sesame mustard seed. 1 teaspoon. 1 teaspoon din. Maamoy na, Kakitchen. At meron pa tayong paprika. 1 teaspoon din. Yan ang mga herbs. Pero kahit di nyo lagay niya, Kakitchen. Okay. Yung 4 lang na sinabi ko, malasa na yun. Yan. Masarap na masarap to, Kakitchen. Lalagyan din natin ng oregano yan, Kakitchen. Oregano, where are you? Kakitchen, ito yung oregano. Nalagyan ko ng oregano yan. Pampabango yan, Kakitchen, ang patpay natin. Tsaka yung rosemary, thyme. Hindi na mahanap yung thyme ko. Ito, rosemary, Kakitchen. Yung powder, yung ano niya na yung durog. Pero lalagay ko pa rin ito konti. May press tayo lalagay mamaya. Yan, tsaka thyme. Kakitchen, ito yung thyme, Maraming herbs na nilagay ko. Pero yung sinabi ko sa inyo, yung 4 lang, rosemary, carrots, bell pepper, garlic, celery, pwede na yun, Kakitchen. Tapos lagyan nyo lang ng panimpla. Okay na yan, Kakitchen. Masarap na yan. Ilalagay natin itong patis, Kakitchen. Papatakal lang natin yan ng mga 1-2 teaspoon. Yan, mga sumakagit ito. Sarap na yan, Kakitchen, Wala pa tayong inaano.
Ito pa oh, Knorr cubes oh, kakitchen oh. Lalagyan natin ng isa lang. Yan, kakitchen. At mimix lang natin kakitchen oh. Yan. Bango na nito kakitchen. Tapos ilalagay natin itong manok natin ngayon kakitchen. Yan. Ayan na oh, kakitchen oh. Yung manok oh. Haluin lang natin. Ayan na siya kakitchen. Ilalagay na natin itong patatas oh, kakitchen oh. Sabay-sabay na sila oh. Ayan na magiging feeling natin kakitchen. Marami itong feeling natin. Itatabi natin yung kakitchen. Para sa susunod naman na ano. Ayan kakitchen oh. Ilalagay lang tayo ng konting tubig kakitchen oh. May pinainit na ako rito. Palambot lang to ng mga gulay natin kakitchen. Hindi muna natin lalagay yung gatas. Kasi pagka nilagay natin, hindi kakasya yung gatas natin dyan. Parang haluan lang natin ng ayan, konti lang, lalambot lang yung mga gulay natin nilagay. Tatakpan natin ngayon yan. Mamaya pagkulo kakitchen, lalagay na natin yung gatas saka yung whipping cream natin. Ganyan ang paggawa ng feeling ng chicken pot pie kakitchen. Mamaya papakita ko naman yung dough. Tatakpan natin ngayon kakitchen ha. Habang tinatagtag ko na yung rosemary. Babalik. Kakitchen, check na natin yung feeling natin sa pot pie. Ayan na siya kakitchen no. Lumabas na yung texture niya. Haluin lang natin. Lalagyan natin yung gatas. Tsaka yung whipping cream. Ito yung gatas natin, kakitchen. Skim milk. Konti lang ha. Kasi kailangan hindi masos yung... Tapos ito yung ano natin, whipping cream. Yan. So yummy. Lalagyan na natin ng cheese yan. Tsaka yung green peas. Ayan na oh, kakitchen oh. Papalaputin natin yan kakitchen. Kailangan pag piniling natin yan sa dough natin, walang sauce na ganyan, malabnaw. Nalapot siya mamaya kakitchen. At saka ito, ilalagay na natin itong rosemary ng tinagtad oh, kakitchen oh. Ayan oh. Yan, additional flavor natin. Mix natin ulit yung rosemary. Yan o, kakitchen, sarap na ito. Kakitchen, lalagyan na natin siya ng mozzarella cheese para lumapot siya. Yan o. Kung wala kayong mozzarella, cheddar cheese sa atin. Marami yun cheddar, mas malinamnam yun kakitchen. Kung ano meron kayong cheese dyan, lagay nyo. Yan o, kakitchen o. Lagay nyo lang ng cheddar cheese sa atin. Masarap yun. May lasa yung cheddar cheese sa atin. Ito, mozzarella nilagay ko para lumapot siya. Lalagyan pa natin ng ano yan o. Green peas. So, haluin muna natin kakitchen. Ayan o, malapot na kakitchen o. Hindi pa totally luto yung ano niya. Takpa natin, lalagyan natin yan ng ano, pampalapot mamaya. Saka natin lalagay yung green peas natin. Green peas natin, luto na yung kakitchen. Kakitchen, check na natin yung
Piling ng chicken pot pie natin. Yan na. Lalagyan natin ng cornstarch kami dyan para lumapot na siya. Medyo malapot na siya. Lalagyan natin. Kailangan wala sa sauce. Nagkaukaw ako ng 2 tablespoon na cornstarch. Lalagyan na natin yan, kakitchen. Mag-add tayo ng patis. Titikman nyo, kakitchen. Depende sa halat na gusto nyo. Ilagay tayo ng cornstarch ng may tubig Kaunting patis lang, mga 1 tablespoon. Yan. At saka natin ilalagay itong green peas, kakitchen. Mga kalahating cup lang. Yan. Mga yan, may natira pang kalahati. Mix natin siya ngayon. Malapot na ito, kakitchen. Ilagyan natin siya ng cornstarch. Yan ang ipipil. Iyan natin sa chicken pot pie natin. Yan na, lumapot na, kakitchen. Kailangan wala siyang sauce sa chicken pot pie natin. Sarap na ito, kakitchen. Kakitchen, ito na yung texture ng pot pie natin, ng filling natin. Malapot na siyang ganyan. Palalamigin na lang natin, kakitchen. At saka natin siya ilalagay sa dough na nilagay natin. Papalaman natin siya. Ganyan lang ang texture niya, kakitchen. Malapot siyang ganyan. Yan. Ang sarap, kakitchen. Pag tinikman nyo. O, tikman nyo, kakitchen. O, sarap. Malasang malasa, kakitchen. Lumasa yung milk, tsaka yung whipping cream. Tapos yung mga herbs. Plus yung chicken. May lasa na yung chicken natin. Patayin na natin ito. Palabigin lang natin, kakitchen. Kakitchen, ito lang dough natin. Mag-i-start na tayong gumawa ng chicken pot pie. Ito ang filling natin na niluto kanina. Pinalamig ko siya. Ngayon, malamig na siya, kakitchen. Yan ang papalaman natin. Ito naman yung half cup na harina. Pan-dusting natin sa dough. Ito yung dough natin. Ngayon, kakitchen, mamasahin na natin siya. Harina sa idadas natin siya. Huwag munang lahat, kakitchen. Yan. Kakitchen, gagawa na tayo ng hulmahan niya. Ayan kakitchen Yan muna ang gagawin natin, kakitchen. Mamaya, gagawa tayo ng ito naman na pang ibabaw niya. Kakitchen, ito na yung hinulman natin na dough. At ito sumobra, ito yung pang ibabaw natin. Yan yung pang ilalim, kaya inulma ko siya. Kakitchen, papalaman na natin siya. Yan. Mga 2 tablespoon, kakitchen. O, lagyan pa natin ng kalate para masarap-sarap ang kagat.
Yan, okay na. Okay, Chen, ito na yung ano natin, oh. Sample ng chicken pot pie natin, oh. Ganyan lang yan, Chen, oh. Tusok-tusokin lang ng tinidor yung gilid, eh. Ayan, oh. Oh. Yan na yan. Siksik yan, Chen. Chen, i-bake natin ito sa 375 degrees. At lulutuin natin ito sa 25 minutes. Okay, Chen. Lalagyan na natin ng itlog. Egg wash. Yan ang magpapa-golden brown yan, Chen. Isang itlog lang to, Chen. Papupulayin lang natin to sa egg wash, yung ibabaw. Amoy ko na, Chen, para kayong umamoy sa paninderya sa atin sa madaling araw. Babalik natin, Chen.